hinatak po. Saan sir? Dito sa, Yun, ibig sabihin may dikit-dikit yung buto nyo dun sa ilalim. sa lower back. Lower Hindi back. ba, hindi mo yun tayo? Oo. Ayun, dikit-dikit po yan eh. Kaya yun, iba-iba po kasi tayo ng pagka hinatak yun, iba-iba po tayo. Ayun po, ibig sabihin po yung dikit-dikit yung buto nyo. Ano na po mami? Lalabanan na. Ano na po? Sarap. Sarap to ba yan?